Ayan na! Ito Ay, na good talaga. morning. Yes, good morning, Tito Diego. What's for breakfast na tayo? Yes. At kasama natin. Kanina namamangha ka na next without the cheese. Oo, kasi ang kasama natin ngayon si Miss Nex Estaras. Si Miss Nex without a T. Oh, N-E-X ha, N-E-X yan. Yes. Ano ba meron, Kikay? Ano ba yung breakfast natin today, Miss Nex? Good morning po. Nag-prepare po tayo na creamy tuna pasta. Creamy Nako, tuna pasta. favorite mo, pasta. Yummy. Pasta. Kaya Pasta. sige, ano ba yung mga kailangan natin dito? Yung mga ingredients? For creamy tuna pasta, ingredients po, spaghetti noodles. For the sauce, tuna flakes, mushroom slice, cream of mushroom, evaporated milk, thick cream. And for the garnish, shredded cheese, minced fried garlic, and sliced onion leeks. Ayun, yun na yung mga kailangan natin para sa paggawa ng ating creamy tuna pasta. Okay na. Yes, turo mo Game sa na. amin ito, Miss Nex. Ano ba yung una nating gagawin? Next na next. What's next, Miss Nex? Yan, yung ating sauce ba sa kanang tuna. Tapos, Yung natin oil cakes eh. Tapos ano tong nilalagay nito siya? Ayan yung cream of mushroom and then the tuna flakes. Una yung sauce ng tuna galing sa can, cream of mushroom, and then ngayon yung tuna flakes sa haluin. Yes Okay. po. Medium fire lang para hindi po masyadong magtuyo yung sauce. And then mix well po. And then add the mushrooms. yung ating canned mushrooms. Tapos, And then evaporated milk. Pero pwede rin walang evap milk, no? Actually, dun po yung base natin. It's creamy tuna pasta po. Pero may option din na cream lang, di ba? Pwede rin. Opo. Alright. After yung milk, anong gagawin? Seasoning. And then, itayin po natin na kumulo for 7 minutes and then thick cream. ito na yung ating full cream milk. Apo. Tapos, sahaluin lang natin to, no? Opo. Ayan, malapot na yung Malapot ating na base. Ayan, ilalagay lang. Itatoppings yung sauce. Yan na ilalagay sa ating pasta. And Yes, then, so cheese. and dito, you're using cheddar cheese, no? Sa regular cheese lang po. Ano yung Regular cakes, cheese. Pasteurized cheese yan. Pasteurized Pasteurized cheese. Ooh. Fried garlic. Yan yung ating Yun ang masarap sa garlic. isang dish, kahit anong dish. Cake. Oo, garlic eh. talaga. Opo, medyo nagpapadagdag po siya ng lutong and then the onion leeks. Onion leeks. Ayan na ang ating Creamy creamy tuna tuna pasta. Then may ano pa, sa tabi ng tuna pasta meron. Yes. Honey glazed chicken. Honey glazed chicken. Sarap yan. Tapos, yung katabi yan, Miss Ne. Ayan, pork callos. Pork callos. And then yung isa sa bestseller po namin ng veggie. Callos parang ano sa teacher mo? Oo, Parang si Mrs. Callos. Callos. And ito, Ito, lumpiang ano to? Opo, lumpia veggie po yan in peanut sauce. Yun. Pero ano, fresh rolled yan, ano? Opo, fresh Parang rolled. hindi siya na fry or anything, Opo, no? opo. Alright, tapos ito, yung ating dessert. Dessert is buko pandan. uy, buko classic. Classic yan. Tapos tabi niya, And then the caramelized banana po. so, Sesame seed. okay, so ano to? Parang may lumpia wrapper tapos may banana sa loob. Opo. Alright. Parang mga maliliit na turon, no? Oo, marami tayong food today. Masaya Oo. ito. Oo. Sige, Miss Nex, paano ka ba makokontak ng ating mga kasangbahay at yung iyong contact number and your social media? Ayan, you can check on our Facebook, Star Food Trip Buffet, our Instagram account, Star Food Trip Buffet PH, and our Star Food Trip Buffet. PH. Okay. Saan ba located yan? Marikina po. Sa Marikina. Ano oras kayo bukas? Online po kasi kami. Online. Alright. Okay, 24/7. sige. Meron ka ba mga 24/7. gustong batiin, Miss Nex? Yes, binabati ko po yung team ng Star Food Trip. And then, yung 4 kids ko po, Sia, Lebron, Leoric, and Buboy. Yan po. Ayun. Thank you! Thank Alright, you, Miss maraming Nex. salamat, Miss Nex. It's eating time!